Ito po ay warning sa may mga baril. Alam naman natin dito sa Badoc ay hindi lingid sa kaalaman na may mga baril talaga dito. Pero ingat sila kasi pag may nai-report sa atin po ay talagang ina-actionan natin tulad nitong operation ngayon at ito'y nag-positive. Yes, sir. So, warning ito sa inyo. Pag may baril kayong tinatago, isurrender nyo dito sa police station para ma-surrender din natin sa higher office at hindi na magamit ito sa mga illegal na gawain at mga patayan na nangyayari. Yes, sir. So yung mga ginagawa natin ay makakatulong this coming election, sir, upang sa ganun ma-lessen po yung... Malaking tulong to. Oo. At ito ay warning po sa may mga illegal activities na tayo po ay hindi natutulog kundi tuloy-tuloy itong pagganap natin ng operation para maibsan ang magiging pwedeng mangyari. Prevention to. Yes po. Sir, lastly, yung panawagan mo po sa lahat ng mga taga-Badoc, Ilocos Norte upang sa ganun makipag-cooperate po sila sa mga ginagawa ninyong programa, sir. Yes, Sir Joey. Itong programa mo ay malaking bagay ito para maiparating natin ang ating programa sa kapulisan. Lalong-lalo tayo itong parating na election ay sunod-sunod ang ating mga operations na gagawin dito. May mga reports tayo at validated ay hindi po tayo matulog dito, kundi ito'y ating pong actionan. Kaya kung sino man, mga residente dito sa Badoc na may alam, tulad dito, yung may tinatago na baril, ay sana ipaalam nyo sa amin para actionan din natin para ma-confiscate itong mga kontrabando na mga ito para hindi na magamit. At ito ay makakatulong tayo dahil huhulihin lang naman natin sila. Yes, sir. Kaysa naman magamit nila na pumatay. At tayo nakatulong na mabawasan yung patayan. Kasi pag baril, iba yung tapang. Huwag, sir. Konting bayan, nakainom lang, nagagamit mo yan pag may baril ka. Kaya yun po ang pakiusap ko. Tulungan nyo kami dito sa aming ginagawang kampanya laban sa pagsupil sa mga illegal activities dito sa lugar nyo. Yan po, Sir Joe.